pwede mong control sa phone, pwede mong ipan, pwede mong i-tilt. Pwede mong i-zoom. Kaya tinawag na PTC. Yung sumusunod sir, pwede i-connect dito yun. Pwede dito. Yun nga lang, dalawa lang, hindi natin kayang bilhin. Mahal lang isang camera nun eh. Ito lang, magkano lang tayo, 1,000 siguro ang isa. Ay, may alas 5 na ba? Mag-override pa ako ng mga estudyante ko. Alas 4 pa lang. So, yan lang. Halimbawa, pag gusto nyo i-connect sa phone, ganito lang. Punta kayo dito sa network, platform access. Ayan. Pag magda-download kayo, scan nyo lang ito, tapos download nyo yung i-connect. Ano lang kayo doon, create account. Tapos dito, halimbawa, may account na kayo. So, i-add nyo lang ito. I-add nyo lang itong via i-connect. I-scan nyo lang to. Ma-add nyo na yung DVR. Kahit saan dyan sa to? Ito lang, ito. Tapos, yung pag gina-add nyo yan, kailangan pa rin ng verification code. I-click nyo yan, i-encode nyo lang doon. Kasi merong stream encryption eh. Okay. Ibig sabihin, kung kunyari nakakonect na sir, pag motion detector na bigla niyang, kasi sinit up mo yung camera mo sa pag may motion detector tas tutunog, pati doon sa cellphone mo tutunog din. Hindi. Depende. Kung konektado yung email mo doon, magsisend siya ng email sa'yo. Pwede rin, i-settings mo. Pero merong mga ganong may mga ganong camera Yes sir. na kung saan, lalo na yung built-in type. So, kapag may sumigaw, ang mangyayari, mag-alarm dun sa cellphone mo, merong mga ganon. Lalo na yung mga built-in type, meron sa bahay. Ibang klase na pero yun sir. Ayan. O, ganun lang. Halimbawa, magpi-playback kayo, manonood kayo, ito, papanoorin nyo to. Click nyo lang kung anong camera. Halimbawa, camera 1, papanoorin nyo sa camera 1 kung anong nangyari yung January 31. So, ito yung oras, 15:35. Adjust natin to. Ito yung nangyayari kanina. Yan yung nangyayari kanina. Pag manonood ka. Deleting sir, deleting. Pag magde-delete ka naman, punta ka sa configuration, record, storage, hanapin mo, then click mo tong hard drive na to, ito yung hard drive mo, then click initialize. So ito walang auto-delete, pero yung ibang DVR meron. Sir, ano yun? Lahat na yun na-delete? Hindi pwedeng isa-isa? Lahat na yun, nakasave doon sa DVR. Hindi pwedeng isa-isa? Hindi pwede. Kaya ibig sabihin, dapat i-set up na lang doon sa motion detector sir para hindi maaksaya sa... Hindi maaksaya. Tapos kung ano lang yung importanteng event, doon lang niya i-record. Oo. Sir, Sir, paano